Magandang araw! Ngayon sa tipak kaalaman ay ating tatalakayin ang tekstong procedural. Ito ang pang-anim at panghuling teksto na ating tatalakayin. Matatanda ang tinalakay na natin noong nakaraan ang tekstong informatibo. Ito ang tekstong nagbibigay ng impormasyon tungkol sa katotohanan. Ang tekstong deskriptibo na tekstong naglalarawan ang tekstong persuasive na may layuning manghikayat sa subhetibong pamamaraan, ang tekstong naratibo na nagsasalaysay o nagkukuwento, at ang tekstong argumentatibo na nangangatwiran. Ano naman ang tekstong procedural? Ang tekstong procedural ay isang uri ng tekstong nagbibigay ng kaalaman kung paano isasagawa ang isang bagay o gawain ipinakikita rito ang mga impormasyon sa pamamagitan ng maayos at wastong pagkakasunod-sunod upang matulungan tayo na maisagawa ng maayos ang isang gawain. Sa madaling salita, ang tekstong procedural ay tekstong naglalahad ng mga hakbang mula sa salitang procedural, procedure, mga hakbang narito naman ang iba't ibang uri ng tekstong procedural. Una, pagbibigay ng panuto. Ito ay gabay, tagubilin o direksyon kung paano may sasagawa o bubuin ang isang bagay. Kailangan itong sundin upang maiwasan ng pagkakamali at maging maayos ang isang gawain. Kalimitang makikita ang panuto sa mga pagsusulit upang magabayan ang mga mag-aaral sa kanilang pagsagot. Ikalawa, paraan ng pagluluto. Kapag ang tekstong procedural ay napag-uusapan, ito na siguro ang pinakapangkaraniwang halimbawa. Ito ay naglalaman ng listahan ng mga sangkap o ingredients at wastong pagkakasunod-sunod o mga hakbang sa pagluluto isinasama rin dito ang dami o sukat na mga kinakailangang sangkap at oras o minuto upang maging tama ang timpla at lasa ng putahing iluluto. May ilang naglalagay ng larawan na nakatutulong upang higit na maunawaan ang bawat hakbang na inilalahad dito. Marunong ka bang magluto? O nakapanood ka na ba ng isang taong nagluluto? I-comment mo nga ang putahe na alam mo nang lutuin o napanood mo na kung paano lutuin. Hihintayin ko 'yan ha. I-share mo naman 'no yung putahe na alam mo nang lutuin o nailuto mo na o napanood mo na kung paano mo o paano lutuin 'no ng ibang tao. Ikatlo naman ang panuntunan sa mga laro. Ito ay nagbibigay ng tagubilin sa mga manlalaro na dapat nilang sundin upang maging malinaw ang bawat proseso ng paglalaro at maiwasan ang anumang pandaraya at ang mga sakunang posibleng mangyari sa mga manlalaro. Ikaapat, manual. Karaniwan ito ay nasa anyong buklet na kalakip na mga bagong biniling kasangkapan o gamit, gaya ng appliances, cellphone at iba pang gadgets. Ito ay nagbibigay ng impormasyon kung paano bubuksan, gagamitin o pagaganahin ang nabiling kagamitan. Kinakailangang sunding mabuti ang mga hakbang na nakasulat dito upang maiwasan ng pagkasira ng gamit at aksidente, lalong-lalo na sa mga dekoryenteng kagamitan o kasangkapan. Ikalima, mga eksperimento. Sa mga eksperimento, tinutuklas ang mga bagay na hindi pa alam. Karaniwang isinasagawa ito sa mga subjects no na may kaugnayan sa agham o science. Nakaka-relate dito ang mga STEM students. Dapat na maisulat ito sa paraang madaling maintindihan at sa pamamagitan ng payak na wika para matiyak ang kaligtasan ng magsasagawa nito. May mga termino o salitang mula no sa mga science subjects o mga salitang pang-agham na hindi ka agad mauunawaan ng pangkaraniwang mambabasa. Kaya makatutulong sa pag-unawa nila kung ang mga ito ay lalaki pa ng paliwanag. Ikaanim na uri naman ang pagbibigay ng direksyon. Nagsisilbing gabay ito sa mga taong hindi alam ang pupuntahan para marating nila ng maayos at maginhawa ang kanilang destinasyon. Kinakailangang tiyak at walang paligoy-ligoy ang direksyong ibibigay upang hindi malito ang taong naghahanap ng lugar na kanyang patutunguhan. Kaya lang sa ngayon hindi na masyadong gamitin ito kasi meron ng mga applications sa sa cellphone o sa mga gadgets na nagagamit para matunton yung mga lugar na nais nating puntahan. So, nandyan yung uh, ways no, na isang napakagandang halimbawa. Matapos nating talakayin ng iba't ibang uri ng tekstong procedural, tumungo naman tayo ngayon sa apat na pangunahing bahagi no, ng tekstong ito. Ang tekstong ito ay nahahati no, sa apat na bahagi at ito ay ang sumusunod. Una, layunin. Ito ay tumutukoy sa nais na maisagawa pagkatapos ang gawain. Nakatala ito sa pamagat no, na nagpapahayag ng layunin ng gawain. Halimbawa, sa HE, paano magluto ng pakbit o pinakbit? Sa ICT, paano kumpunihin ang CPU? Sa STEM, paano ang pagdadaisik ng palaka o ang pagdadaisik ng iba pang mga hayop? sa YUMS, ang proseso ng pakikipagdebate at sa ABM mga paraan sa pagmamarket ng isang produkto. Ikalawang bahagi naman ang kasangkapan o mga kagamitan no? o sangkap. Ito ay mga kagamitang dapat gamitin sa pagsasakatuparan ng gawain. Sa recipe, nakatala ang lahat ng sangkap, kasama ang sukat o dami ito ay upang matiyak ang mga isasahog sa pagluluto. Gayun din, sa iba't ibang mga uh, larangan na kamukha na nabanggit ko kanina sa iba't ibang strand, no, mahalaga rin na matalakay ang iba't ibang mga kagamitan o sangkap na kinakailangan. Ang ikatlo naman ay ang mga hakbang. Ito ay ang serye o pagkakasunod-sunod ng procedure. Nakatala ang mga nararapat gawin, simula, sa una hanggang huling hakbang. Ang panghuling bahagi naman ay ang konklusyon. Ito ay ang pagbibigay ng gabay, tips o babala kung paano ang paraan na isasagawa para maisakatuwarang mabuti ang mga hakbang. Tandaan, no? Itong konklusyon talagang napaka-importante nito, no? Kasi nagbibigay ito ng gabay o tips para mas mapadali no, yung prosesong isasagawa. So, itanim natin sa isip natin no, ang mga pangunahing bahagi ng tekstong procedural. Layunin, mga kagamitan o sangkap, hakbang at konklusyon. Diyan nagtatapos ang ating maikling pagtalakay sa tekstong procedural. Iyan ang tekstong procedural. No? Yan yung kabuuan niya. Sana may natutuhan kayo sa ginawa nating pagtalakay ngayong araw na ito. Muli, ito ang tipak kaalaman, sa bawat tipak kaalamang dulot ay galak.